to. Hindi ko alam kung anong pang ilang part na tong hanip na to. Daming problema, putik. Sobrang dami yung walang. Ngayon, nakapagpalit ako ng pet cock. Ang problema naman yan. Pucha, naglilik ang putik talaga. Ano ba naman yan? Hindi na naubusan ng issue to ah. Anak ka ng teteng talaga. Ito, baka makatulong din sa inyo itong setup na ito. Ngayon, nilagay ko yung pet cock. Ngayon din yung nakakabit sa R6 ko. Tapos, tinakpan ko lang ito. Yan, hindi makita, di ba? Yan. Yan. Walang leak yan. Ito, may leak ang puso. Basa. Hanip talaga. Grabe ah. Kapal yan ah. Yan, ayun, butas o. Butas mo. Ayun, butas na yan. Di. Tingin ko may butas yan dyan. Ang gagawin ko, papalibutan ko yan. Papalibutan ko ng hinang yan. Putik. Hanggang dun. Kasi dito ako may nakitang tulo. Ah, lang ya. Ayan, nakita na yung butas. Ayun oh. Mahirap yung pag maliliit. Bukas na rin yan. Baka dumi lang. Ito sure ball, butas eh. Tapos kita ko ano. Layuan natin konti. Saan malapit. Yan. Yan. Ano pala yung brush eh. Hirap ah, may leak pa rin. Hinahangang ko muna ng alambre dito sa gilid. Ayaw kasi gumapit dito eh. Anak ng tinapaw. Hirap ah. Mahilig ako maghinang pero ngayon ako pinainis ng paghihinang ah. Ito hindi matapos-tapos yung leak. Tapos ito may bagong leak dito. Tapos ito nagli-leak pa rin. Tapos ito may bagong leak dito. Ay na talaga. Oh, negative na to ah. Baka pag-usog ko kasi dito lumipat naman siya dito. At hanggang sa mabuo na yung tangke ang putik. Ayun, mukhang negative na nga ang putik kung makalat eh. Makalat yung butas. Putik talaga. Basta pa oh.
negative na yata ito. So, yun na nga, tambay na muna ang putik. Tambay na naman. Ayan, pakita ko lang. Tumutulo. Ayan, tungo tayo na yan. Visit. Halip na yan. Super Borulet na carb. Putik. Pag-iwan, ano? Paluguan na naman ang labanan nito. Palaging ganito itsura. Tingnan. Mukha namang goodies eh. Mukhang natambak lang eh. Springs, goodies and springs. Original pa yung mga jet, ano? Needle jet. Jet needle pala. Ano pa? Tornillo, sure ball, papalitan. Kaya inuuna ko ibabaw para pagkatapos nun, pag wala na akong gagalawin dyan, pwede ko na ito. Kasi pag inuuna ko ilalim, wala na laman yun. Tutukod ganyan yung ilalim pag ginanyan ko. Okay lang na itaob yan. Kasi wala nang pyesa dyan sa ilalim o sa ibabaw. Ito naman yung gilid. This one. Yans. Yans. Mukhang maayos naman yun. Hindi kagaya nung upsayar na inano ko. Puro mukhang napanisan na lang. Gasket yan, kailangan palit. Ayan, tanggalin lang lahat ng mga piyesa ang pwedeng tanggalin. Fuel screw, pilot jets, main jets, float valve. Tapos, ayan, pwede na pag-iwi, wala yun. Putik. Linisan na. Tumutang video yan yung dirty. Lahat na lang nang makita ni Pinky yan, kalaban. Spray ako ng WD-40 para madali makubad. Yan, pagkatapos linisan, siyempre prepare lang natin yung mga pamalit na kit. Tsaka ito, nilinisan ko na lang din. Mukhang goodies pa naman yung mga jet na yun. Ewan ko lang, sleeping ko rin. Tapos palit na ako ng mga goma para dito. Alright. Pagkatapos yan, ito na, mga float valve, tsaka fuel screw. Yan, palit na ako ng mga gasket. So, nalagyan ko na rin ng magic. Ito nga pala ng magic jets. Magic jets yan. Malasa yan. Oo nga pala, nakakalimutan kong banggitin kanina. Kulang ng isang spring na luma. At ipapalitan ko na lang din ng bago. Kaso yung bago kasi mahaba. Maganda sana ko yung stock eh. Kasi maiksi ito. Maiksi yan kaysa dun sa mga pamalit eh. Papalit ako na lang yung isa. Aha! Ayan, binili ko na rin yung mga velocity tubes. Tapos palit ng mga stainless, alright. Pakita ko lang yung setup. Yung stainless na mga tornillo na ito, yung parang nilagay ko. Kasi wala na akong Phillips eh. Naubusan eh. Aha. Ayan, tiyempo. Tapos na. Pwede nang isoli sa may-ari. At tiyempo, may kasunod agad. DF. DF 750 naman.